Okay. So welcome back guys sa part 2 ng ating video about this super jump starter power bank. Para dun sa mga kuya at ate na hindi pa nakapanood ng unang video kung saan na-prove natin kung gaano talaga ka-effective itong supercar jump starter power bank na to. Click nyo lang yung mag-appear na suggestion link sa upper right corner ng video na to or yung YouTube link sa description sa baba. So now this video is all about the unboxing of this super jump starter plus power bank. Didiscuss ko din dito kung ano pang ibang features nito device na to and other uses na hindi lang siya pang jumpstart ng sasakyan, marami pa siyang ibang pwedeng paggamitan. Okay, napaka-useful po niya talaga. Kung ano yung kailangan yung i-take into consideration kung bibili kayo ng ganitong jump starter power bank. Kasi maraming jump starter power bank nasa market ngayon, magkakaiba sila ng rating. Yung iba walang tire inflator, pang jump start lang siya, pang charge ng mga cellphone. So, kung ano ang kailangan yung hanapin at tingnan before kayo bumili ng ganitong jump starter power bank. Tingnan muna natin yung labas niya, no? Jump starter na to ay made by Crony Company, and ito sa screen natin ngayon sa monitor, andyan yung link ng website niya na sa Dragon Mall from UAE. Okay, kung bibili niyo siya. Okay, para sa mga specification niya, parameters, mga usage niya, nandun din siya sa website. So yan, based on the box itself, napaka-clear. Model niya is K66, may overcharge protection siya, built-in LED yan, bright lighting. Pwede siya as flashlight, as signal light, warning light, ganon. Of course, USB smart output. So, pwede siyang mag-charge ng ating mga phones, camera, at iba-iba pang gadget. Hard case niya. Well protected. Ganda ng lalagyanan. Yung iba, ang housing lang ng ganito ay plastic. So, okay lang din naman yung plastic, pero ito attractive. Kaya nga. Para nga siyang attache case, oh. Sarap nga niya dalhin, eh. Pwede siyang lunchbox. Ganun lang. Napaka-portable talaga niya. Ganun mo na, eh. Lagay mo lang sa ilalim ng car seat mo, eh. Okay na, eh. Hindi siya masyado nakaka-occupy ng space sa car. So, yun. Ang ganda. Yan, oh. Sa ilalim, ganyan siya. Ayan. Sa likod naman, makikita natin dito ay ang mga specification niya. Also, there's instruction sa baba pag gagamitin mo siya as a jump starter. So, dito sa likod, nakalagay dyan is yung model. Okay, ang dimension nito ay 23.7 cm by 8.7 cm by 2.3 cm. So, output voltage is 5 volts, 2 amperes, 5 volts, 1 ampere para sa USB charging. Ito, 2 amperes fast charging. Yan. Dalawa yung USB port niya pang charge ng mga gadgets. So, meron siyang output din na 19 volts, 3.5 amperes. Okay. Pag nalobat na ang ating laptop, pwede nating gamitin. And also, meron siyang 12 volts, 10 amperes para sa mga 12 volts portable appliances. Tulad ng portable fridge, cooling fan, TVs, ganyan. Okay. Starting current, 400 amperes. Ito ang pinakamahalaga guys. Kung bibili kayo ng ganitong jump starter, hanapin nyo ang peak current, kailangan hindi bababa ng 800 amperes. Bakit 800 amperes pataas ang nire-recommend ko? Para sure na kaya niyang i-jump start kahit malalaking sasakyan. Okay, gets nyo? Kung 600 amperes lang ang peak current niya, baka hindi niya kaya i-jump start yung mga SUV, mga 3.0 pataas na liter engine. So, pang mga sedan lang yung 600 amperes. Comment lang kayo below kung meron nang nakapag-try na makapag-jump start na mga Land Cruiser, pickups, Nissan Patrol, mga ganon, Pajero, or mga Range Rover, ganong sasakyan na ang peak current lang is 600 amperes. I don't know, correct me if I'm wrong.
Okay, kasi tagal ko nang gustong bumili ng ganito, pero ang hinahanap ko talaga is yung peak current na hindi bababa ng 800 ampere. So, luckily, nakita ko tong Crony Super Jump Starter. So, yun. Okay, ito naman sa pag-inflate ng tires. Meron tayong kailangan i-take into consideration pag gagamitin natin yung pump. Okay, discuss natin yan later. Dito naman sa baba is yung step-by-step instruction pag mag-jump start na tayo. At safety precautions para sa ikatatagal ng buhay ng inyong item. Mas mahalaga sundin niyo yung mga warning. Do not reverse the sequence of operation when starting your car. Okay, otherwise, pwedeng ikasira ng iyong super jump starter. So, do not start your car when less than 2 battery indicators to avoid damage to the battery. Pag less than 2 ang LED indicator lights dun sa super jump starter, huwag mo siyang gamitin. Okay, so mababa, hindi achieve yung peak current na 800 before mo siya gamitin. Dapat lagi siyang full charge. Remove this jump starter. Your car is started within 20 seconds. So, once na nag-start na, tanggalin mo kagad sa terminal. Hindi mo siya pwedeng patagalin na nakasaksak dun sa battery na maandar na yung engine. Okay, yung alternator ng car, nagcha-charge na ng kuryente dun sa battery ng sasakyan. And if nakakabit pa yung super jump starter dun sa battery, sa terminal, pwedeng, of course, bumalik yung kuryente naman papunta dito sa super jump starter at pwede niya ikasira. Although meron siyang safety device dun sa cable clip, pero much better na rin, huwag mo nang paabutin na pumutok pa yung fuse niya at hindi mo na siya magamit, no? Diba? So, saglit lang, tanggalin mo na kaagad, nag-start na eh. So, do not inflate your car tire more than 10 minutes. Ito naman yung sinasabi ko. Dahil dito compressor na to. So, ang compressor is made to use lang for 10 minutes na nagpa-pump siya ng air sa tire. More than 10 minutes na ginamit mo siya, magfe-fail na yan. Of course, nag-overheat yan eh. Diba? Hindi siya made for heavy duty. Pang emergency lang siya talaga, yung pump na to. Palamigin mo muna, then another 10 minutes, ganyan. Okay, buksan na natin siya. Ha? Yan. Para lang ako mag-open ng box ng pera. Ano na? Okay, so makikita natin dito, user manual. Andyan yung operation guide. May mga parts niya, product layout. Pakita din natin yan later. Product manual, pass. Quality control. Okay, product warranty. Okay, so ito ngayon, ito mga kasama niya. Ito ang alligator clips para sa pang jump start. Ayos yung quality. Pag feel mo pa lang, alam mo na maganda yung quality. So, hindi tulad na iba, pag hawak mo pa lang, gano'n na eh, pangit eh. Alam mo na hindi tatagal. Ito, as in, ayos na ayos. Siyempre, red sa positive, black sa negative. Ito yung sinasabi ko, para sa pag bumalik yung kuryente, ito yung haharang. Safety fuse yan. Hindi siya chipipay. And then, ano naman? Ito. Siyempre, pag nalobat na siya, i-charge mo siya, no? Pero siyang AC charger. Ito yun. Yan. What else? Ito ang, pang-charge din naman niya. Cigarette lighter. Outlet nung nung car. Pwede mo siyang i-charge. Ano pang meron dito? Yan. Ito. Mga different cable charger. Kita nyo naman, no? Ayos ba? Meron siyang pang Apple, meron siyang micro USB, at meron din siyang USB-C charger. So, okay. Pwede kayong mag-charge sabay-sabay dyan eh. Tatlo. Diba? Saya. Ano pa? Okay. Paano naman yung sa laptop? Ito pang charge sa laptop. Diba? Paano yun? Iba yung power port ng laptop ko. Huwag kang mag-alala. Ito yan, no? Oh, iba-iba. Yan. Charge lang. Ayos. Diyan, may mga adapter siya. Galing, no? Of course, tire inflator. Ayan. Tire inflator. Ito, dun mo siya ikakabit. Then, ito naman, asan yung hose? Ayan. May hose, oh. Ganda ng quality. May LED indicator light pa siya dyan. At may gauge siya. Kita mo yung tire pressure dyan. Kung nakita mo nang mag-reach na siya doon, patayin mo na. Pwede ba siya sa bola? Of course. Ayan, no?
may mga ano siya, adapter siya. Kung kailangan mong i-pump ang bola or gulong ng bisikleta, pwede yan. So 10 minutes duration lang ang paggamit sa kanya. Then palamigin mo na ulit bago mo siya gamitin for another 10 minutes. Okay? To avoid overheating and damage to the air pump. So yan, dito muna siya. Ito pa pala, operation manual para dun sa tire pump natin. So yan, kita nyo. Yan. Okay. Of course, ang main device para magamit mo lahat yan. Ito, baliktad pa. Yan. Yan. So ito ang ating power bank. So ito yung sinasabi natin kanina. Meron siyang warning light. Ito yung 5 volts, 1 ampere, 5 volts, 2 ampere USB output. Okay, pag magcha-charge tayo ng mga mobile phones, cameras, drones natin, yan. And ito yung jump starter port. So itong alligator clip, dito mo lang siya ilalagay. Yan, buksan mo lang yan. And you will never go wrong. Hindi mo siya pwedeng pagbaliktarin kasi tingnan mo naman, diba? Kita mo, merong ano dito, cut. Hindi mo siya maipapasok pag baliktad. Also here, makikita mo diba? Yan, kung anong tamang port mo siya kakabit. So, ganyan mo siya. Ayan. Make sure na talagang sagad yung pagkaka-insert. Then, at kagandahan dito sa cable niya, mas maiksi yung negative, mas mahaba yung positive, hindi yung pantay. At pag nakalaylay, pwedeng magdikit. Diba? So, pwedeng, ano yun, mag-cause ng short pag nagdikit sila. Okay? At least yan. Kahit ilaylay mo siyang ganyan, diba? Hindi siya nagdidikit kasi hindi nga sila pantay. Diba? Napaka-safe. Pag i-jump start mo nga siya, yun nga sa tulad ng sinabi ko, yan, meron siyang 4 LED indicators. Make sure na hindi bababa siya sa 2 LED indicators. Paano niya ito nalaman? Tingnan natin ha. Ayan. So, full charge siya yan. Bago mo siya gamitin as jump starter. So, ibig sabihin yan, okay siya. Pwede mo siyang ipang jump start. Marireach mo yung 800 amperes peak current output niya. As much as possible before ka mag-travel, full charge siya. Okay. Ayan. Meron siyang output na 12 volts, 10 amperes. Meron din siyang 19 volts, 3.5 amperes. And itong ilaw, no? Ayan, no? Ayan nyo. Parang police. Red, blue, red, blue. Diba? Yan. Flashlight LED. Long press lang to. Hanggang sa umilaw siya. Umilaw na siya. So, another press. Fast blinking light. Another press, SOS. Another press, off.